May napapansin ba kayong kakaiba sa litratong ito? Kuha ng magtiyahing Joy at Ariel na minsan nagbakasyon. Meron daw nakitang sirena at That's all I can do. Y'all got to quit. siya na parang kasama ni Ariel sa litrato. Sa malalayong mga isla ng Kalayan, meron daw nakitang sirena at nakuhanan pa raw ito ng litrato o kaya o karugtong lang ng isa sa walang kamatayang mga kwento-kwento ng bayan. May mukha raw ito, nakakorte ang dibdib at parang may itim na buntot. Malakas daw ang kutob nila. Sirena talaga ito dahil ang tubig daw noon sa kuweba matanggi. Dahil dito, pumunta ang aming team sa Lusok Cave. Sinalubong sila ng malalakas na hampas ng alon. Tiwari nila para silang hinaharangan ng kalikasan sa kanilang paruroonan. Pero matapos ang humigit kumulang 1.5 oras, nakarating din sila. Over.